Welcome sa aming channel. This is R. And this is M. Welcome to R.M.diy YouTube channel. Kung gusto mo na mapagkakakitaan habang ginagamit mo ang oras mo sa pagse-cellphone at internet, andito ang aming channel para kayo ay turuan na siguradong kikita kayo ng pera. And guys, every video, nagpapag-giveaway kami ng cash sa Gcash. Kaya ano pang inaantay nyo? I-subscribe mo na at hit notification bell para updated kayo sa mga video na ina-upload namin. Congratulations to all the winners. Please notify me on the comment to claim your prize. Okay guys, eto ang bago nating giveaway mechanics. Number 1, ang kailangan nyo lang gawin ay i-comment lang ang hidden word space #r.m.diy. Dapat naka-like at naka-subscribe ka para manalo. Number 2, punta lang kayo sa Facebook page namin at hanapin lang ang post na may thumbnail na ito at mag-like, comment at mag-public share lang, iraraffle namin lahat ng sumunod sa instructions. Nandyan na rin lang kayo sa Facebook page namin, huwag niyong kalimutang mag-like and follow na. First of all guys, let me withdraw my earnings. Okay guys, today I have $31 in my account. Okay, I gonna withdraw this? Okay. I am done withdrawing my balance. For those who don't know this app is Google, a top free app in Play Store. Search on Play Store or get the download link at the description. Then open the app. Pindutin nyo lang yung confirm. Tapos nun, fill up lang natin to. Dito, hanapin nyo lang yung Philippines or kung saan country kayo galing. Tapos dito, i-type nyo lang yung 10-digit number nyo. Ngayon, open na natin. Tapos, click nyo lang yung send. Tapos, fill up nyo lang yung CAPTCHA. Tapos, press confirm. Tapos, after nun, antayin nyo lang yung verification code na text. Tapos, after nun, copy nyo lang yung verification code. Tapos, click lang yung login. Tapos, allow nyo lang. Dito, lagay nyo lang yung gusto nyong username. After nun, makakuha na kaagad kayo ng $1, 2,000 coins, and 1 experience. Okay, sa una, punta muna tayo sa profile. Doon sa bandang left
topmost ng screen. Dito sa profile makikita yung naipon yung dollar and coins. Okay, simulan na natin kumita ng dollars and coins. Natin itong verify PayPal. Nyo lang dito yung email address ng PayPal account nyo. And click verify now. After nun, nakakuha kagad tayo ng $0.1. After nun, click naman natin yung verify email. Dito, i-type nyo lang yung email address na ginagamit nyo. Tapos, click verify now. After nun, punta lang kayo dun sa email. Tapos hanapin nyo lang yung email na email verify. And click nyo lang yung that's me. After nun, makakuha ka ng $0.5, 10,000 coins, and 2 experience. And kung gusto mo ng 2,000 coins, click mo lang yung invitation code. And i-type lang ang capital V, Q, N, U, R, P, L, X, W. Or kumuha lang dyan sa comment section. Then, i-click nyo lang yung confirm at makakuha na kayo ng 2,000 coins. Secret word. Message. Para malaman nyo kung ano ang invitation code nyo, click nyo lang yung view. Tapos, hanapin nyo lang yung invite friends. Tapos, click nyo yung to invite. Yan. Copy nyo lang yung invitation code nyo. Tapos, i-comment nyo lang dun sa comment section.